Mas kontrobersyal. Winersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa akin. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocky Terra at eto na nga po ang programang Top Secrets kung saan pwede ka magbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. At meron na nga po tayong caller on the line. Hello, magandang gabi. Magandang gabi po, DJ Rocky. Magandang gabi sa iyo. Anong alias mo? Kenneth na lang po. Kenneth. Taga saan si Kenneth? Taga Quezon po pero nasa Laguna po ako ngayon. Anong ginagawa mo ngayon sa Laguna? Study po. Wow, nag-study. Hindi mo pa tinagalog ah. Study talaga yung gusto mo ah. Gusto ko po malayo sa kayo, no? Gusto ko maging independent. Gusto mong maging independent. Pwede bang palakasan mo ng boses mo? Palakas naman oh. Okay ba? Ayan. So gusto mong maging independent. Ilang taon ka na ba, Kenneth? 21 po. 21 years old ka pa lang. Binatang-binata na. Tuli ka na? Joke lang. O, natuwa ka naman. Diyos ko na. Hoy, Kenneth! Natawa ka. Kasi may 21 years old, di pa tuli, di ba? Anyway. Opo, meron nga. Meron, okay. Sige na, Kenneth, di na ako magpapatumpik-tumpik pa. Ano ang top secret mo? Ganito po kasi yan. Para magkikwento lang ng lasing Pero, ganito po. Nito lang po Monday, kagising ko na po, di ba? Normal lang po mag-open ng phone tuwing umaga. To check, po. Yung iba po, gumagawa agad ng Nag-chat po sa akin yung tita nung nililigaw ko po dati. Yung tita po niya mismo. Akala ko po kasi lasing siya. Akala ko na po. Parang lasing ata. Tulog ka muna ata. Ano na yung pinagsisend mo sa akin. And then sana huli ko nga po yung parang nag-send po siya ng pwede po ba ito sana? Yung Anong sinend niya? Nude picture? Mood picture? Yes po. Yes po. Sarili niya talaga yung sinend niya sa'yo? Yes po. Kita mo ka? Opo, yes po. Yes po. Eto, nililigawan mo pa lang. I mean, yung kamag-anak nito ay yung nililigawan mo. Yes. Bali pamangkin niya yung nililigawan mo. Yes po. So, paano kayo naging magkakilala o paano kayo naging mag-friend sa FB nitong tita niya? Doon lang din po sa nililigawan. Pinakalala niya po ako sa tita niya. Yun. Taga saan ba tong sinililigawan mo? Taga Quezon din po. Ayoko na lang po banggitin yung bayan. Pero closer po sa Lucena. Okay. So, nakilala mo etong tita ng nililigawan mo sa Quezon din. Yes. Eto bang tita niya medyo matanda na o kasing edad ninyo halos? Bata po na 1 taon. Mas bata pa sa inyo ng 1 taon. Yes po. Okay. So nakilala ka... Po, siya po. Hello? So I'm 21 po. 21 po ako. Siya po mga 20 gano'n. 20 years old. Ilan taon na ba itong nililigawan mo? Magkaayos lang po kami. Bali itong tita medyo yung mga nanay at tatay maaga-aga lang ang Opo. Tama ba? Tradisyon po kasi sa Quezon yun. Maaga-aga lang yung ginawang pangyayari ng kanilang mga magulang, kaya ganon. Opo. Okay. So, hindi kayo nagkaroon ng conversations or any romantic interest sa isa't isa nitong tita niya nung nasa Quezon pa lang kayo? Hindi po. Nagchat-chat po kami yung parang kaibigan na po. Kung bagay parang nag-aayaw pa ng inuman, ganyan. Gano'n lang po.
Ganun lang. Tapos one time, biglang nag-message na sa'yo, nag-send ng nude pic. Ganun. Ano reaction mo nun? Hindi po, ganito po yan. Ganito po yan. Mga 3 po ng umaga, bali, nagising po ako ng 6, nag-open po ako ng phone. Mhm. Ba't nag-send to ng pic? Ba't nag-send to ng dinelete niya? Ano ba to? Tinanong ko po, sabi wala. Tapos nito lang po kahapon, yesterday nga po, yun nga po, una nga po, nag-send po siya. Tinanong ko po, so ano ba yan? Sabi ko, wala po. Wala. Na, Pangalawang send niya po, na di ba pag iPhone po, hindi po madali maano. Kung, tawag dito? Ma-unsend. Yung hindi po madaling yung yung nabagal po, ganun. Hindi po nagloloko. Yung totoo, sinong mabagal, yung iPhone o ikaw? Ay, naman, nagpa-process ko. Isip ko eh. Nakainom ka ba ngayon? O trip-trip mo lang ba tumawag ngayon? Naguguluhan na kami dito ha. Marami na kami naguguluhan sa kwento mo ha. Ano ba talagang Medyo sinend sa'yo? nakainom lang po, pero noong una po, akala ko lang po, nahingi po ng tulong. Akala ko po may utang ako. Parang pinicturean po yung utang ko. Parang nagbayad. Sabi ko, nagbayad naman ako ng utang. Ba't anong sinend nito? Doon ko na, habang nagtitipla po ako kape, nag-chat po ulit siya. Sabi niya, wrong send. Pangatlo po, naglalag po yung phone niya. Hindi niya po alam, may long press po yung phone ko talaga. Nakita ko po talaga. Nag-send po siya ng hello? Tapos, anong naramdaman mo nun? Nabigla po ako. Okay, nag-reply ka sa Bakit? kanya. Sabi ko po sa kanya, sabi ko po sa kanya, bakit? Anong sagot niya? Bakit? Anong dahilan mo? Sabi ko, wala lang. Ha? Ano pang nireply mo? Sabi ko, nakakabigla ka naman. Kinopronta ko po siya. Sabi ko naman, nito lang po kanina umaga, kinopronta ko po siya. Sabi ko, lahat naman tayo may libog side, pero ilulugar mo rin yan. Ano reply niya? Oo naman, yan. Oo naman, sige. So, anong And then, desisyon mo ngayon? Yun nga po, hindi ko alam eh. Hindi mo alam kasi na-attract ka na. Ganun ba yon? Parang kinilig ka din kasi binigyan ka lang picture niya o kung ano man. Hindi mo sure. Parang gano'n na. Yun, natatakot din po ako eh. Oo, natatakot nga rin kami sa'yo eh. Parang dami mo nang nainom ngayong gabing ito eh, no? Oo, basta. Isa pa lang po. Hindi, basta ang mahalaga dyan. Alam mo kung sinong gusto mo. Diba? Kumbaga, kahit ano pang tukso yung lalapit sa'yo, kahit ano pa yung mga i-message sa'yo, kung di mo naman papatulan, di ka naman magre-reply, wala na rin niyang mapapala sa'yo. Yun lang yun. Alam mo na. Shot ka na dyan. Tuloy mo na yan. Tuloy nyo na yan dyan. Huwag nyo na kami idamay dito. Ako lang po kasi mag-isa nagiinom ngayon. Sige, kaya mo yan. Sabayan mo kami dito habang naka-ere kami dito, okay? Salamat. Kenneth, maraming salamat from Quezon. Ingat. Yan po si Quezon ng Kenneth, no? Ay, yan po si Quezon ng Kenneth. Sa pati tuloy ako, parang nakainom na. Parang naging sabog na tuloy ako. DJ nyo, host nyo, sabog na rin, Hindi nakainom, pero parang nakashot na, Natawa ako sa sarili ko. Yan po si Quezon ng Kenneth. Ano yun? Rakitera, oy, gising! Gising kam! Tatapusin mo pa yung programa mo hanggang alas 12 na madaling araw to. Bayad ka ngayon, tandaan mo. Papasok ka pa bukas. Ito na. Okay. Wait lang, sandali lang. Okay. Ito. Tingnan natin. May tumatawag dito. Sabi niya, mas intense pa yung kwento ko. Sige. Sipahin natin kung
Ito bang tumatawag na ito talagang merong sikretong mai-share sa atin. Hello? Hi, hello. Magandang gabi sa'yo. Magandang gabi naman po. Pwede ko bang malaman kung ano yung gamit-gamit mo? Naka-cellphone ka ba? Naka-bluetooth ka? Naka-speaker ka? Naka-sasakyan ka? Naka ano po ako, naka-headset. Naka-headset Tanggalin ko po. ka. Tanggalin ko. Medyo kaya pa naman. Naririnig nyo ba, guys? Naririnig nyo ba si Kuya? Sige nga, magsalita ka nga, sir. Hello. Ayun. Mukha namang klaro naman. Okay, sige. Hello. Sir, pwedeng malaman kung Yes anong pangalan? Tawagan niyo na lang po ako sa pangalang Emir. Ano po? Emir. Emil. Emir po. Emir. Opo. Okay, Emir. Taga saan si Emir? Bali taga QC po ako dyan sa Pilipinas, pero andito po ako ngayon sa Saudi. Nasa Saudi ka ngayon. Yes po. Ilang taong ka na dyan? Bali 2 years and a half. Okay, 2 years and a half. O, sige na. Yes po. Emir, from Quezon City, pero ngayon nasa Saudi. Ano ang top secret mo? Bali, DJ Rocky, just to be clear lang po. Bali, I'm gay po. Okay? So, yan. So ngayon, ang top secret ko na hanggang ngayon hindi pa alam ng dalawang kaibigan ko. Bali, yung pinaka-closest friends ko lang ang nakakaalam. Bali, naging, kung okay lang yung term, naging kapubo ko po kasi yung jowa ng dalawang friend ko. Naging kafubo mo yung jowa nung dalawang kaibigan mo? Opo. So, may kanya-kanya silang jowa. Dalawa tong Opo. kaibigan mo. Naging kafubo mo yung Opo. dalawang yun? Opo. All at the same time? Actually, magkasunod. Magkasunod sila. Etong close friends yung pinag-uusapan natin, ha? Super. Yung isa po, hindi masyadong friend. Yung isa naman, super close. Sino lang nakakaalam nito? Tayo pa lang? Ako pa lang? Ikaw pala. Ako, thank you, At saka ha? meron po, Ay, sino pa? tsaka meron pa pong isa na Sino? friend ko talaga. Na super close. Na hindi nila kilala yun? Banggitin. Syempre, wag mo nang Kilala po. banggitin. Kilala. Kilalang personalidad. Opo. Pero sabi ko, ibabaw natin to sa hukay. Pero- Ikaw ang una ko ilalaglag sa hukay pag binilkar mo to. Okay, tapos na yung naging FUBU season ninyo nitong mga naging jowa ng best friends mo. Opo, Oh. pero hanggang ngayon hindi pa nila alam. Okay, pero tapos na, hindi na kayo magka-FUBU. Hindi na po kasi ano po yun way back 2017 to 2018 nung nasa Qatar pa po ako. At etong mga best friends mo or etong mga closest friends mo, sila pa rin hanggang ngayon ng mga naka-FUBU mo na partners nila. Yung isang friend ko po, wala na po sila noon. Bali, na po sila. Nag-asawa na po yun, di ba? Tapos ito pong isa, wala na po akong balita. Sila pa po. Pwede bang malaman kung yung mga close friends mo ay tulad mo rin or mga girls sila? Hindi po. Mga girls po sila. Tapos po, yung mga jowa nila is mga Arabo. Mga jowa nila Arabo? Opo. Paano nangyari na napa-fall ka or hindi naman na-fall, nagkaroon ka ba ng feelings? Hindi naman. No, at all. No, none at all. Okay, sige. Gusto naming malaman kung paano nangyari na nagfubo kayo nung jowang Arabo ng closest friend mo. Paano nangyari yun? Ganito po yan. Bali po kasi ito si friend na tawagin natin siyang girl one. Bali, bagong hire siya sa amin. Tapos naging friend ko siya. Pilisan ko na lang yung pagkwento. Tapos, to cut the story short, naging super close kami. Tapos nalaman ko na mahilig siya mag-bar. Tapos ako din, mahilig din ako mag-bar. So nag-bar kami. Tapos one time, niyaya ko ng mga friends ko, nakagaya ko, na sabi kung pwede daw ba mag-bar. Tapos sabi ko, sige, isasama ko yung new friend ko, which is si Girl One. Tapos si Girl One naman, di nag-bar nga kami sa isang hotel dyan sa Doha. Tapos pagdating doon, sakto naman, na-meet niya yung friend niya, nakasamahan niya dati sa trabaho. So ito yung catch. Mas nauna kong naging kafubo yung jowa ng friend niya kaysa dun sa friend ko talaga. OMG. So iba pa tong taong to pinag-uusapan Opo. natin. Arabo rin Opo. yun. Arabo rin. Opo, Arabo din.
Okay. Ayan, tapos ganito nangyari. Ngayon, ito si friend niya, si friend of friend, may dalang jowa. Ito na nga si Mr. Tawagin na lang natin siyang Daddy E. Kasi Daddy- Egyptian siya. Daddy So, tawagin E. na lang natin. Opo. Okay, Kasi Daddy Egyptian ta. Egyptian siya. Oo. So, ngayon, ito si Daddy E, hindi, pinakilala nga kami. Nung una, nakita ko, sabi, shit, ang sarap naman na ito. Sabi ko, God. Kasi yung mga OMG. type ko talaga, mga tapos sabi ko, medyo moreno siya. Tapos Mhm. matangkad, mga 5'9" or 6 foot siya. Tapos tall, dark, and handsome. Basta yung gwapong Arabong itsura niya talaga. Tapos, Okay. syempre ako hindi ako nagpahalata na napitan ko tong si Daddy. Tapos sabi ko, okay na, pinakilala, ganyan, sayaw-sayaw. Tapos meron silang sarili nilang inumin. Ako naka-drop beer ako, Henken. Sabi ko, hindi ako iinom ng absolute vodka kasi mabilis ako malalasing. Ganyan. Tapos eto si Daddy E, nagulat ako, umorder siya ng isang packet ng beer na sabi ko, paano ko ito ubusin? 12 peraso to. Tapos yan, Isang bucket, Siyempre, 12 peraso? opo, 12 peraso. Diyan, yung ano sa, Ay, ano? hindi pala, anim, Gula- sorry. Six, Wag mo, six. alam mo, yung mga ganyang klaseng inuman, alam ko yan. Wag mo ko Oo, 6 pala, sorry, 6. Oh, tapos, Medyo yan, na-carried anim. aware Tapos, ka kasi sabi ko, meaning Opo. ba meron siyang iniinom na isang bucket doon tapos nag-order pa ulit ng isang bucket kaya naging 12 peraso? Hindi pa, anim lang. Isa Bali, lang, ang isa ininom lang. nila, Okay. bali, ang ininom nila is absolute vodka. Tapos, eto, sabi ko, beer lang talaga ako. Di sayaw-sayaw kami. Tapos, napapansin ko, ito si Daddy E, lagay siya ng lagay dun sa dalawang babae. Lagay siya ng lagay ng inumin. Tapos, sa akin, dun sa kanya, hindi siya naglalagay. Tapos, syempre, ako, medyo may tama-tama na rin. Mhm. Ito, tapos parang sinasabi niya, sige, sumayaw kayo. Tapos siya naman, parang nag-focus siya sa akin, nagkikwento-kwento siya tungkol sa asawa niya, sa anak niya, ganyan. Tapos etong dalawang Asiatic girl, intense, gusto nila sumayaw, parang gusto talaga nilang magsaya, di sayaw-sayaw sila. Tapos ako naman, naiwan ako dun sa table. Tapos dun napansin ko, nagulat ako, yung kamay niya, napunta sa lap ko. Hindi, Eh di, siyempre, may tumayo, wala agad. Hindi naman po. Tapos syempre, medyo pumitik yung landimeter ko. Sabi ko, alam ko na to. Sabi ko, alam na this, mga ganitong eksena. Sabi ko. Tapos yun, nagkakakuhanan kami ng number. Tapos after nun, si Daddy E, naging parang regular ko na siya na lagi niya ako I think twice a week kami nagkikita. Tapos parang na-curious ako. Sabi ko, kung the same ba yung ginagawa niya sa akin or ginagawa namin sa ginagawa niya sa friend ko. Tapos sabi ko doon, kasi naging friend ko na rin yung friend niya. Tapos sabi ko, parang nung nag-bar kami ulit, parang tinanong ko, sabi ko, ano ba ito si Daddy, magaling ba ito, ganyan. Tapos sabi niya, Diyos ko, hindi nga yan magaling. Sabi niya, ganyan, mabilis. Tapos sabi ko, ganun. Nagtaka Parang ako may kasi, benchmarking ka pa, Oh. Hindi, parang na-curious lang po ako. Kasi nga po, ito pala si Daddy, napag-alaman ko nung may nangyayari na sa amin, is bisexual siya. Kasi matagal siya makipag-bonding kay Junjun. Pero, wait Okay. lang gusto ko malaman to. Yung mga close friends mo, alam na ikaw ay bisexual. Or- Yes po, alam nila. Okay, bisexual ka, meron ka rin bang mga girls in the Nagkaroon past? po, yes, Okay. nagkaroon din. Tapos, alam din ba nila na yung naging partners nila ay bisexual? Hindi. Hindi, I don't think so. Okay. I don't think so. Okay. And then, yun na nga, so cut na tayo doon. So, shortcut naman tayo, punta na tayo doon sa friend ko talaga, nakasamahan ko sa trabaho dati. So ngayon, ito si kasamahan sa trabaho, nag-bar din siya, kasama niya yung ibang friends niya. Tapos kinabukasan, nagkikwento na siya sa akin na, Emir, sabi niya, nagkaroon ako ng jowa sa bar, ganyan. Sabi niya, ito naman is Syrian, 27 years old or 28 years old. Oh. Tapos sabi ko, okay, nice. Sabi ko, ito naman si Syrian, medyo medyo gwapo din, pero parang yung normal na Arabo lang yung itsura. Tapos, Mas attracted ka dun sa isa. Actually, mas attracted po talaga ako sa mga daddy. Sa mga? Sa mga daddy ba? Mga daddy looks. Mga daddy looks. looks. 40s, 45, ganyan. Iba ka. Yun. Ito Parang, bang si Frenny na close friend mo, yung naging jowa niya, hindi masyadong Ayan. daddy look? Hindi po. Bata pa. Tingin ko nasa mid-20s lang. Tapos ito naman, sabi niya, ito, pinakilala niya sa akin. Actually, sinundo nila ako.
sinundo nila ako somewhere, tapos parang iuwi ako sa bahay, ganyan. Tapos nakilala ako na nga yung jowa niya kasi naka-hammers gano'n eh. Tapos eto na, usap-usap, kwentuhan. Tapos, nakalimutan ko pala yung susig ng bahay ko. Ewan ko kung saan ko naiwan. Ngayon, parang tinawagan ko yung sa company namin para idalhin yung susi ng bahay ko kasi po naka-company accommodation ako that time. Tapos sabi nagtataka ako, tapos tawag sa akin ng tawag tong friend ko. Sabi niya, nag-aalala sa'yo to let's say si Boy S, kasi Syrian siya. Sabi niya, ano ba to si Boy S? Sabi niya, nag-aalala sa'yo, gusto kang pick upin ulit. Sabi, ganyan. Ako naman nagtaka, sabi ko, kilala pa lang naman namin nito. Bakit ganito na siya? Kasi daanan ka daw, pick upin ka daw, bago hanggang sa dumating daw yung susi ng bahay, ganyan. Tapos sabi ko, hindi na. Okay lang yun. Tapos eto na, nakakasama namin mag-bar. Bar kami, minsan nakakasama namin. Tapos, etong si friend ko, nakasamahan ko sa trabaho, nagpakasyon sa Pilipinas. Kasama si partner. Hindi, naiwan si Boy S dito sa Qatar, sa Riyadh. Ngayon, nagtaka ako, actually hindi nagchat-chat sa akin to. Never siyang nagchat-chat sa akin. Pero alam niya yung FB account ko kasi friend kami sa FB account, pero never kami nag-chat. Pero that certain time, nagulat ako nung time na yun, pagkaalis ni Frenny, na close friend ko, ni Girl 1, after 3 days or 4 days, nag-message sa akin. Sabi niya, Mir, come let's drink, sabi niya, in my house. Ngayon, ako naman, ang iniisip ko, may iba pa siyang kasama. May iba pa siyang kasama. Di ako naman, sabi ko, yeah, sure. Sabi ko, who's with you? Gumanon pa ako. Tapos sabi niya, hindi na siya sumagot. Sabi niya, just come, sabi niya. Kasi malapit lang din sa amin yung bahay nila. Tapos yun, pagdating ko dun, may mga fruits, tapos may alak, I think McDowell ata yun. Tapos may mga fruits. Tapos, nagulat ako. Inano niya ako, nagulat ako, walang ibang tao, siya lang. Tapos sabi ko, I thought you have friends. Tapos sabi niya, no, just you and me. Sabi ko, delikado to. Sabi ko, mukhang mapapahamak na naman ako nito sa kaibigan. Tapos, yan nga, nag-inom kami. Kasi ayoko rin naman umalis dahil nga, syempre, andun na, nakapag-ready na, nakapag-prepare na siya. Tapos nung nalasing na siya, tinanong niya kung marunong daw ako mag-massage. Sabi ko, marunong naman ako. Sabi ko, pero slight lang. Pero minasage mo naman. Wait lang. Wait lang dali lang. Bitinin muna natin yung mga kabisyo natin nakikinig ngayon dito sa, sa climax mo. Kasi parang, wala pa tayo dun eh. Kakat muna natin to dahil magka-commercial break muna tayo. So, kabisyo. Okay po. Stay put lang kayo dyan. Kasama pa rin natin si Emir ng Quezon City sa programang Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!